Uy, ako yung panggan ng motor. Isa lipado. 28575. Kuha, kuha, kuha.
Morning, everyone. Okay, please settle down everyone. Bigyan mo tayo ng applause sa Disney Area Another. Group 1. Love you. Okay, that's okay, yes. Good morning everyone. Pwede na po muna tayong umupo. Okay, good morning everyone. Mag-start na po tayo. Start na po tayo ng anniversary natin. At pinatawagan ko si Mami kanina to lead by opening prayer. Una, so, Ikaw na kaya. Ikaw kaya pa kanya. Ako na pagpada ko. this time to lead by opening prayer. Sister tayo to lead by. Then additional prayer for our lovely president. Our president ng Asher Red. Ang 1 minute silent prayer para sa ating kamaluluwa, ay kakamaluluwa na ay kakaiba tayong dati, asiret, doon sa ayong binay. 1 minute. Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. So, habang mananagar tayo na at TV ni ikasilya maususan kawalay pinatindi ka na hindi bang balo kawalay natin pero kasungkal na lisa Lucas sa ay isang binatila man sa
Diyos. Misa kasi kayo timpanan ng operasyon nyo. Halos kompleto so attendance kayo. Kung kredisyon ng Diyos, kanyang loob na sa kaitaon laman, sa bitiya, super anniversary tayo, kanya natan, ang butong kuman, yung pangkaraunawa, yakin ko tayo si kayo. Nujad loob na sa kaitaon, at wala na encounter tayo di kanyang loob na simbaan, yung medyo makapoy, ay kadyano na disubi tayo. Ang sa isa kini, ang tayo, aliwa tayo, perfecto. Nung lang tawalas to alimon, walit mo, sumita sa akin si kayo, nung bilang aliwa, pag yung tutuktuman, suli mo, nagsay kakaiba tayo. Taara natin kakaiba tayo na iba kayo, suli mo, si kara, ang datang ni Kurin. Approach siya, kasi naman kung nili na ito'y makapantunin. Ay medyo aniwaya, desisyon ko.